Ayan mga kalingap, good morning po mga kalingap. Today ay papunta po tayo kay Maysa at kay Daniel. At medyo marami na din mga kalingap nagtatanong about sa kalagayan nila. In-stop po muna natin yung vlog natin sa kanila kasi medyo magulo po yung mga pangyayari. Kami naman po handang tumulong. Pero pag medyo magulo, stop kami. Ganun po naman po kami. Pero mga kalingap, ngayon nakakausap ko si Maysa, nadaanan namin sa kalsada, okay na daw po sila. So kausapin po natin ulit kung talagang okay na. Kamustahin natin mga kalingap yung pabahay. Kasi may pabahay tayo dito, actually wala pang ribbon cutting. Tinigil natin kasi nga magulo. Pero tingnan po natin kung okay na. Ito po yung mga kalingap po. Ito yung daan kila Daniel. Mga kalingap. Tatanungin natin kung talagang okay na talaga mga kalingap. Okay na sila or what. Yun lang naman po ang nais natin maging okay yung pamilya, walang away-away. Yun lang ang nais natin mga kalingap. Ayan po, dito po tayo para mag-update sa inyo. Magandang andyan po si Daniel gwapo na si Daniel. Ang aso. Kamusta na? Ay, okay na kayo dito. Nasaan si nanay? Nasa taas po. Nasa bundok? Nandiyan po sa bahay. Nasa taas. Sige, tara. Bad ako ng tsinelas. Usapin natin sila nanay. Okay na talaga. Kasi natigil yung vlog natin dito kasi syempre pag mainit, medyo mainit pa, edi tigil muna tayo. Ayos na ba? Oo. Okay na po. Parang maganda na yung maaliwalas na yung aura mo Daniel Nag-ano mo naman. Ito dala namin yung pala. Salamat po. Namin dun sa karpintero na susod namin. Nadala nung karpintero. Kumusta po kayo? Okay naman. Kayong kamusta kayo? Matagal namin kayong Ayos na po. si baby nyo. Tulog po. Okay. Wala nang sakit. Wala. Ayun mga kaling. Oy nanay, kamusta na po? Ito si nanay. Kamusta na po? Okay lang. Okay na daw po kayo, sabi ni Maysa at Daniel. Okay na, wala na daw po kayong problema. Wala. Nagkaayos na po kayo. Tagal mo na? Pag medyo mainit po kasi mainit pa, muna kami. Lilo muna kami. Okay lang. Mga kalingap. Pag sa paglingap, napansin nyo po, wala pang pintura ito. Natigil namin yung Alam mo na. yung kasi medyo mainit. Pero sabi ni Maysa, okay na daw kayo. Ayos na. Yun naman ang gusto namin, maging maayos lahat, tulong lang, ganyan. Kasi isang pamilya lang, 'di ba? Nay. Isang pamilya lang, maging masaya tayo sa kung anong natanggap ng pamilya natin sa nabiyaya. Kasi nay, sobrang dami ngayon ng humihingi ng tulong. Hindi na namin napapansin. Kaya mapalad po kayo na sina Daniel, sina Maysa. Ay tay, okay na kayo na natanggap nyo yung tulong na nagkaroon ng sponsor kayo. Hindi lahat napapabahayan kagaya nito sa mga anak nyo. Kaya po natigil kami. Hindi pa. Ay, okay na yan. Sige day, kung talagang okay na, hug kayo ng hug. Okay lang yan pag nanay baga. Hug mo daw, may kiss pa. Wow pa. Talagang matiwasay na. Naglagay din kayo ng floor mat. Yung binigay mo baga po sa amin na pambili ng gamit. Binili po namin na. Yung wala ng vlog Bili po kami Pero ngayon okay na. Di tuloy natin ang tulong. Yun ang masaya kami na nakakatulong.
Basta Kung sana lahat naman tayo. yun, samaan na ng loob lang yun nun. Tarampuhan. Tarampuhan. Ang nakaraan. Okay na yun. Opo. Yun yung maganda. Ngayon, yun naman ang haharapin. Yun yung Panibago. maganda. Ayan, nagpasa ka na pati nung kulay nung ano. Oh? Nung kulay nung ano. Ang pintura. Ng pintura, ipipinturahan natin. Para maging tuloy-tuloy. Anong yung sa gamit, ganun. Wala pang ribbon cutting, at least mo ribbon cutting. Kamusta yung CR nyo? Ayos lang po. Inano na po nila, inayos na. Ay, yung pupo, yung si Nagagamit Arbo? na nga. Opo, trabaho ko na baga po. Nagpatulong ako kay Papa. Tapos Oo. dun sa ano po. Buti naman na ano mo yung assignment mo. Siyempre sa inyo din naman Tapos yan. na po, kasi ano, baka. Di Hindi sa... na palaliman na masyado at yung pala nga ang wala. Tsaka may ano na po kasi, may tubig na po yung ano, baba niya. Ganda sana ito na parang Kasi may tubig na po yung... halina po po. Oo. Pero Okay ayos na lang. yun. At least meron na. At least meron na. Ang cute pati oh. Kaso wala pang pintura. Opo. Alaga man sa linis. Malinis oh. Tingnan mo mga kalingap. Pintura lang. Malinis. Pasok po kayo. Oo. Ayan po, malinis oh. Malinis po ang pakagawa. Walang ano eh. Oo. Wala pang ano yung ano cut tray kayo. Ay, wala. Sa ano lang kami naghihingi sa Papa. Nasa Magkano kaya yung cut tray na pagawa dito? Ay, hindi ko lang. Pero dito ang pagawaan, hindi mo lang alam kung magkano. Kaya ko man pong gumawa noon. Gamit lang po ang wala. Kaya ko magawa. Gamit lang. Paano ang gamit lang? Yung ano, mga 2x2, pa ako, gano'n. Kailangan bilihin. Ano? Opo. O sige. O-order lang ako. Ano natin na para mga dalawa. Dalawa. O isa lang. Isa lang siguro. Hindi, dalawang ano, Pag may bisita, pwede sa ano. Bisita no? diba? Pwede naman yung isa. Oo. Isa lang. Pang Tansyahin mo na kung magkano ano. Kasi mas maganda kasi yung gawa. Kasi pag dito, Parang ay dun sa matipid na binibili, medyo marupok na, mahal Hindi pa pa. ko sigurado ang kami. Oo. Kapag kutsyon. Oo, yun yung gagawin natin. Tsaka Parang pintura pa masukat pala. ko rin po yung sa kwarto lang. Pero ano muna pala, pintura ano? Ay, May mga pintura na? ako lang po. Si Papa. Si Papa mo, yan. Sige. Bili tayo ng ano, galon. Yung kulay, pakulay natin. Kamusta? Yung Kaso ano to, yung natin. mga butil-butil na yun na tinapalitan pa rin. Yung mga tatanggalan ko. Yung sa ano. Mas maganda yan, dikit ang pintura. Ano? Ano? Po. Ito lang pong mga ganun. Oo. Cute po yung bahay-bahay nyo. Ayun, masaya kami na okay na ang lahat. Diba? Masaya din yung magiging mga viewers. Masaya din. Wala pong problema. Naglipat po kami dito. Ayos po. Kasi isang pamilya lang tayo, ano. Yan yung maganda sa amin na ano. December ito, naglipat ka mo. Pakabagong taon. January po. Dito sa dos. Kasi nung galing din ako ng San Nicolas nung sa dos. Sa dos kami nag-uwi dito ng maga. Kayo naman nagdating hapon. Ay, naghalik na pala. Sarabay na po kami nila ate. Si ate papuntang Giso. Kami dito. Ayun, maganda. At okay na kayo. Hindi Maganda kami yan. pinaalis ni mami dun ay. Normal yan, 'di ba sa Bible naman na iiwan mo ang ano magulang, Oo, may sakit ako noon. 'di ba? Para sumama sa ano. Bagong taon may sakit. Nasa 'di ba nasa Bible 'yun? Opo. Yung dun sa Genesis, iiwan mo ang iyong magulang para pumunta sa ano mo, magiging pamilya mo. Ano? Kaya pagiging mag-asawa. Kamusta pala ang trabaho mo? Ano po, patingin-tingin kasi nalakas po ang dali. Nagdawat po ako. Nagkalmo. Kaso ngayon po, may kasamang iba pang po yung tito ko. Pwede pa ako may sasama po ako sa Mercedes po ako malaot.
Hinintay ko lang po yung chat. Lalaot ka ulit? Oo. Ay di magpintura ka na lang. Sabi ko, Bukas baka, ay Sabado bukas. Monday na. Madala kami ng pintura. Monday ba? Oo. natatakot nga din po ako kasi di ko pa doon na-try sa malayo po yun. Tulingan po ang huli namin. Sabi ko sigurado. Kasi kung maglakas po bigla, kinakatakot, maraming nalulubog doon. Buti po dito sa may looban at hindi ako natatakot. Yun, masaya kami at medyo okay na. Yun, happy na Ayos kami. na po dito. Para tuloy-tuloy. Paggabi nga po, nilagyan, ito po lalagay ko lang dito nung isang gabi. Kasi po pag naor po, pag natakambay dito, walang ilaw, di natatakot. Wala naman natulo na ano. Ay wala po. Yung may nagtulo po, nilagyan ko muna ka. Sabi daw po nung nung nagtrabaho dito, pag may tulo daw, lagyan ko. Yun yung maganda pag ano. Tapos lalagyan ko pa po yan ulit at para matagal pong masira. Para matira. Meron po doon sa bahay ng Bulkasil ay hindi man na po nagamit yung bayaw. Sayang na. Yun yung magandang ano. Ganda na ang sama-sama ninyo. Ano? O ano? O tay. Kamukha mo yung anak mo tayo. Sabi ko nga sir, kung may pintura, pininturahan na niya. Sa Lunes, magdadala akong pintura tayo. Pininis ko na nga itong upuan. Ay, oo. Hindi mo napansin. Makinis na. Hindi ko. na ito. Oo. Masaya baga. Yung sa lababo ako nagawa. At pangit pag hindi makinis yung lababo baga po. Nag-ano yung mga dumi-dumi. Kasi nung pag namin dun sa CR, naubos na. Wala na po pang naubos po dun para matibay. At wala mong baga po yun. Wala siya yung ano. Yung sa ilalim baga po yun. Hollow blocks. Kaya in-strong na lang po namin pagkahalo dun sa ibabaw para matibay. Matibay naman yun. Matibay yun. Maano pati pang lupa, matibay. Naalala ko pati si tatay dati, yung kwento dati, di ba sabi mo may isa, nanghihingi lang ito si tatay mo ng mga plywood dun sa ano. Siyempre kasi nandun, nakatalagay lang doon. Yung mga tinitirahan ninyo ano, dito ano na. Yung ngayon nagkaroon kayo ng bahay. Sa kwarto nila doon, nandun pa. Pero ayos man. Maganda to na ano, mapinturahan, ma-ribbon cutting, yan. Yun yung kulang eh, ribbon cutting, wala tong ribbon cutting eh. Nagka-ribbon cutting ay. Na-ribbon cutting tayo ay. Maganda, ma-ribbon cutting natin para may counting kainan. Ang kakain lang naman dito yung sila nanay, ano. Yung butas doon, nilagyan mo na ng ano? Yun nabuga po. May butas pala. Hindi ko pa natatanggal si plastic. Yung nagtulo po, nilagyan ko ng plastic para nung nagtigil na lang, nilagyan ko sa taas. Kung napanood man yan, Kasi naman ay Tumaydan ko ba? may Bulkasil niya. meron pa naman yan nakita ng mga sa'yo. Nagtagas na po. Tsaka nilagyan nyo ng ano, buti naman ano. Yan, alagaan. Maganda. Yung anak niya tulog. Nung nagkasakit yun, di ba? Pabalik-balik nga po ng sakit pag Ano yan sa saan bakit siya nagkakasakit ba? sa panahon ko ata. Pagbago-bago ako. Oo. May sipon, may ubo. Yun lang po. Tapos nahirapan maghinga. Ano yan, ano? Implanong Yung ano. Ay, mas okay naman kasi focus mo na sa ano, negosyo. Sa bahay. Maganda magkaroon. Kay Bibi para mapupusan po si Bibi. yan, di ba kayang pwede. Mahirap kasi pag sunod-sunod. Diba? Opo. Mahirap. Mahal. Siguro mga after 2 years. Opo. 3. 3 years. 2 years. 3 years. Kaso pagkatanggal daw, papabalagyan niya ulit. Di kuya mo daw mga Ba't ayaw mo nang magsunod pa? Kailan nang... Ay, ayaw na. Hindi po, ano daw po kasi si Maganda may kapatid. Kahit 2, 3. Ay, napakapagtapos na lang po ako.
Ay, mag-aaral ka ulit? Hindi ka pwede anak ipagbubuhat ng magulang. Oo. Nag-aaral pa ako ngayon. Bago pa lang yan. Buti naman ay mag-aaral siya ulit, ano? Matagal ko naman talaga yan sinasabi Oo. sa kanya. Anong, Bago pa lang sila magkaasawa. Tapos yun yung pag-aaral ninyo. oh, bata pa kasi. Kaya pwede pa. Kaso ako nung nagbuntis, naabalan. Tigil. Hindi na wala. At least may anak na, yun. Importante yun. Nakakawalang pagod. Ngayon po kasi panapansin ko kahit pagpasok nila, kahit ako sa akin, iiwan yung bata. Walang problema. Basta mag-aral silang maayos. Ang ganda naman talaga ang ano ni nanay, ano? Tagal nun, alam naman niya yan. Oo, tapos anong sakali, anong course na gusto mong ano? Magna-nursing. Ikaw, Daniel? Ano? Wala po? Kahit ano na lang, kahit saan na lang po, matrabaho na lang. Oo. Baka naman ipagpalit ka ni Maisa. O ano? Bala siya. Bahala siya kung makakita siya kasi Nasa gwapo. kanya man yun. Hindi naman. Oo. Dapat Alam siguro, niyo man na yun, ang dapat gawin. dapat ano kayo eh. Maging ano sa tamang panahon, maikasal kayo. Ayun, magandang gawin. Pag mature man na siya, kung mature na siya, may isip niya yun na unahin pag maganda, diba? Hindi, isa lang talaga dapat. Isa lang. Alam niya na. Ang tanong, maghahanap ka ba ng iba? Hindi na po. Wala na sa isip. Mahal mo talaga ito si Daniel. Apo. Yeah. Ikaw naman, Daniel. Wala man po kung iba inisip, sila lang mag-ina. Wala na yung nasa isip. Yan, maganda yan. Di ba, ngayon sa panahon ngayon, kahit may pamilya na, Oo. ang dami pang mga bisyo-bisyo, ano? Di nila yun ano sa atin, sa Bible. Di ba, ano, tama yun. Nakangiti na sila, maganda na. Ayos na, mga masaya na dito. Oo man, dito. Ayos. Palagi man wala dito mga pag nandiyan lang, saka lang nagkalasi yan. Mga po sila eh. Uli. Masisipag talaga na dito, ano? Baba pa lang po din na kami. Nakaba pa lang po sila. Naguling po kayo. Maganda yan, sipag lang ang ano. Kasi, kung tatambay tayo, wala man din mangyayari. Wala pati po ditong ibang... Wala pang exercise. Wala pa po ditong ibang hanap buhay. Yes, yan ang magandang gawin. So sa Lunes, nakadala kami ng pintura. Ano? Opo. Kasi Sabado na bukas eh. Oo, Sabado naman. Sabado, may simba kayo, no? Pinapasimbang nga po ako at may bisita po kami sa church. Mga taga-ibang lugar. Minsan lang po kasi yun, parang fellowship gano'n. Tama yan, magkasimba ka. Simba ka bukas. Para Yan ang importante. may malawan naman ibang ano, leksyon. Matuto at importante, masasundin natin yung ano, yung sinasabi ng Panginoon. Nagano lang talaga kami, nangumusta lang kami talaga. Opo. Pasensya na, nangumusta lang kami talaga. Pero ngayon okay na. Sa Lunes, dala kami ng pintura kung ano pa yung ano kailangan ni baby. Ano bang ano nga. Okay naman, nasusuportahan mo naman yung anak mo. Kasi ikaw ang paborito pamilya, dapat talaga ano ka. Pero na masipag naman si Daniel. Marami baga ngayon na kahit may anak na, tambay pa rin ano. Daming ganun. Tambay-tambay lang ang gusto. Pero si Daniel talagang nalaot. Ano Daniel? Talagang yun. Tama yun, yung magandang ano. Yung lasing-lasing, mga ganun. Yung Nag-aalaga lang po ako ng mga libangan kung ano. Pampabili. Pagwala. pampabili lang. Baka nilalaban mo yan. Oo. Pero maganda talaga na. Pangkatay. Pinabili pa lang natin po sa kanya. Ano siya? Nagbili pa lang po kanina. Oo. Bagong gising.
Antok pa, antok pa. Muso mo yan. Upo na, dali. Upo na ka mama, dali. Ikaw. Antok ka yan. Yan po mga kalingap. Okay na po sa wakas. Nagmamahala na ang pamilya. Yan ang Dati pa naman. Ano lang. Samaan ng loob lang. Pero okay na. yan ang importante, Nay. Okay na ang lahat. Para tuloy din ang tulong namin dito sa mga anak mo. Kasi pag hindi okay, hindi din kami makakatulong kasi imbis na matuwa sa atin yung nanonood, baka hindi matuwa. Okay na, kaya tutuloy namin. Gigibain na namin yan. Sa gabal na yung kusina namin. Yun, Nay. Tatanggalin din na namin. Saan nyo po planong magbahay, Nay? Ayusin lang po nila. Ayusin nila. Pag meron na kaming budget. Kasi wala naman kami pang idudilo pa namin ng Parang delivery. lugsong lang yun. Ito lang, dito lang. Oo, parang Nagano lang kami panggastos. pag-pray natin, Nay. Malay mo na may biyaya din, yun ang maganda. Panalangin natin na nakikita ko naman yung pag-ano mo, pagmamahal mo din sa anak mo. Pray natin na magkaroon naman ng budget na para sa inyo. Ay, grabe yun. Pag-pray natin. Pray lang sa loob naman ng gagaling ng lahat. Ano din yan? Diba pray lang kayo ng pray? Sabi ko, pray ka lang kung ano yan. Yun yung importante. Panalangin. Panalangin natin. Ano yan? Anesthesia. Kaya malanit. Yung pagparahiro o dapat yung sa bad. May ano kayo dyan? May bigas pa kayo dyan? Meron po. Oo. Nagbili ka? Binili ko yung binta ng ng bigas. Yung bigas. Oo. Pang-biling ulam, meron na? Meron pa ang pang-ulam dyan. Okay. Ayos man po. May mga gulay na po dito. Gulay-gulay sa paligid. Nahanap ang gulay. Pag walang maulam. Isa po, naabang ako dun sa mga naglalao. Pag hindi ako nakakalao. Pwede ka, lang, pang-ulam nyo. Sige, bibigyan kitang pandagdag sa ulam, ha? Ikaw pong ba? parang nahihiya si Daniel, mga kalingay. Pandagdag naman to sa ulam. Sa ulam kasi mahirap bagang ngayon, panahon. Kasi ikaw ngayon ang ikaw yung ng viewers natin. Sige, ito pandagdag nyo sa mo. Kakaya man po. Okay lang yan. Salamat po. Pandagdag yan sa maliban pa yan dun sa papapinturahan natin. Tsaka si tatay mo, kayong dalawa, kaya nyo na yan. Kaya na po madagdag na lang. Mga ilang araw kaya ito. Maganda itong may pang-araw bukyan to. Bibili natin yung scroll na eh. Kahit isang araw po, kaya po ito. Basta focus lang. Sige. Okay, sa Lunes. Monday, baka hapon kami makarating, Kahit ano. Hapon kami niyan kasi mga after lunch ng Lunes kailangan namin yung pintura. Tsaka yung pang brush. Kahit anong oras po. Ayos lang po yun. Dali mo na po ito pinurahan. Yan. Maganda yung parang ginagulong-gulong. Nay. Maganda yun. Mga dalawang ganon, Nay? Yung may mataas Kasi po pag kasi. yung brush baga matagal yun. Ay, matagal talaga yung brush na yun. Yung ibinubuntag mo sabay ginaganyan lang. May mga mataas pati parte. Oo. Yun, dudugtungan mo lang ng kahoy. Okay na. Gaganda na ang nyo. Para pag sakali, may ribbon cutting natin ito. Maganda siya. May kunting celebration. Maganda din pag nare-ribbon cutting. Parang pinagpipray din yung bahay. Blessing ba?
Yung importante. Salamat po. Parang ang layo ng isip mo, Daniel, kamusta? Na ano lang po. Oh, Nagulat lang po. nagulat Hindi po ka. kasi namin naasahan na ano, babalikan niyo po kami. Ganon. Nadaanan namin si Maisa kanina. Kanina po. Sabi ko, ano kamusta na? Oh, okay na daw. Yun lang naman ang ano namin. Happy kami na nakatulong sa inyo. Pero, magpapasalamat pa rin po ako at napagawa niyo po kami ng bahay, matitirahan. Subukan po namin na ano, nung kami lang, walang inaasahan. Ganun. Sa pasalamat din po at nagbalikan. Oo. Salamat. Sasalamat po dito sa binigay niyong pang-dagdag ng panggastos namin. Kasi mahirap ang buhay niyo eh. Mayroon po, mahal na po ang May- bili. Ang bigas pa lang, magkano. Pag nagkita lang ako ng konti, kulang pa sa gastos. Kaya naman yung comment. Kaya po, pag tipid kami sa gulay, yun na lang, gulay. Para tipid sa hindi na mabili. O sige, Daniel. Opo. Oo. Doon na din po kayo. Ano na lang, sa Lunes na lang ng hapon. Toy, bless. God bless. Salamat po. Nay, mapunta na kami. Sige po, salamat po. Bye. Sige po. Ay, Inarangan ko po. narangan mo. Nag-bring ko na nga dyan ng isang beses to. Alabas. Oo. Kaya inarangan po. Oh, tama. Yan pag may mata. O, sige, ano. Salamat po. Bless. Oo, salamat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Kasama ko po si ano. Ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan, mga Kalingap, good morning po. And today po, mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan